everything, welcome back to my vlog. It's me again. Like a Hellcat. Hello, good evening everyone. Mga untag. Ano ni? Siniguelas. Yummy. Ang asim. My challenge for tonight is to uubusin ko ito lahat. Look at. Dami ah. Why are you laughing? What's funny? I don't have a twist. My twist is dapat habang kumakain ako ng siniguelas, i-try mo yung kilay ko. Kuhat nga. Kasi ano eh, hindi pantay. At saka, ang kapal na. Dami na. Malapit na. Uubusin ko talaga to. Huwag kayong maingay. Kasi, yung mga kapitbahay namin, baka pupunta dito at mangingin ng siniguelas. Kailangan, uubusin ko to. Kaya huwag kayong maingay, okay? Hello guys, I'm back. Naubos ko na yung siniguelas. Ang sarap. Kasing sarap ng lobby-dubs ko. Thank you for watching. Please subscribe my channel, Joey and Dad Dom's Vlog. Thank you.